say hi naman. Ayan. O, diba? Wala tayong viewers. Kayo kasi. Ayun, may viewers tayo isa. Hello. Watch out. Watch out. Tapos biglang nalaglag yung cellphone ko, no? Flex na. Abuli mo. Habulin ko. Ah, Meron ng marami nang pambili yan. yes. Di ba? Ang ganda. Tamang biyahe lang. Tamang traffic lang. Dito po kami ngayon sa Angeles. Papunta. Saan ba papunta to? Angeles. Pagutang Angeles. Papunta sa shop Angeles. ng Angeles. Saang shop? Sa Angeles. Sa Angeles. Sobrang traffic po. Yan. Hindi po kami gumagalaw. Uy, naku naman. Uy, naman. Yung isa po, ang busy. Lalaro po siya. Nag-ML. Yan, o. Bitik na kasi eh. Sana, ang bitik. Practice. Sinong gamit mo? Funny. Funny. Go-practice lang po ako, sir. Uy! Galing po niyan. Hindi po kami mananalo dyan. Ayan. Pag gumagalaw mga sakyan. Yes. Pabulaw? Mga durian? Yan po rin ba ako ito? Yeah. Bunin. Yan, sobrang traffic po. Namaupin din. Yan, hindi po kami gumagalaw. Sobrang traffic. As of now, sobrang traffic. Pagod traffic, wala naman sakyan na. Hindi nga tayo gumagalaw. Ayan. Kaya tayo kinig traffic, wala ka pa. Sorry. Kaya pa, may traffic ka pa. Hindi pa kami gumagalaw. Extra pa Yeah. po kami. Buti pa po yun sa kabila. Gumagalaw na. Ayan, gumagalaw na po tayo. Dahan-dahan na po kami nakakar. Yes. Dahan-dahan lang.
sa'yo na video siya. Hindi. Ay go. Ikaw yata yung ginilig eh. Walang iya. Ganda na babae niya, no? Sakto sa video. I like kahit mga 20 minutes lang ako dito. Dito sa video na to. Wait, kaya? Kahit 1 hour nga eh. Pag nag-live talaga ako, 1 hour. Gusto ko 1 hour. Yan, traffic na naman po. Yan, gumagalaw. Malabo. Mainit. Mainit. Excellent for that. Our life. Daming live. Kanina pa to ah. Hindi naman din mag-ikot. Yan si Dave mo, busy. Busy eh. Pag nag-ML siya, huwag ka mag-istorbo. Busy. Anong gamit mo, sir? Anong gamit mo? Paano? Paano? Para nakakatawa. Nakakatawa. Ha. Anong scar? 23 siya ro. Sino namang? Kalaban. Paano ka? Pani. Funny. Pani. Funny. Ay kaya po tayong build ng kanya. Rhea, of course. Wala rin gamit ko, mage siyang pukang fighter eh. Ay, gawa ko na yun, di ba? Gawa ko ni Tapos Rayo. Nakakaya yata. Yung pinamalakas na ganyan? Hindi ko alam, siya yung mayanan. Hindi, sa mga gano'n niya rin. Sila Sidong, sila Pani. O, di ba? Yung mga lakas. Si Freya. Wala mga nakaspito sa gawang gamit. ML. Sabi niya, yes, ML po. Jomel Menina. Nag-ML po yung kasama namin. Ayan. Malakas po yan. Mythic.
Di po. Joke lang yan. Joke lang. Mythic na yan. May pa-joke-joke lang yan, pero... Kalaban niyo sila ni Richard. Ano ulit? Hindi man po ako marunong mag-ML. Ayan, tamang farm lang. Mythic na po yan. Ayan po. Hindi man po ako marunong. Oh. Oh. Wala na po ako energy. I like that, da, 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 da. Ayan, traffic na naman. Pag nag-stop, traffic. Pag nagtuloy, hindi na traffic. Oh. Sila na kayo. Nataputan sila. Isipin na lang panaginip lahat ng ito. Promise making love ay. Lagi sa pumulawakan, sa'yo teka lang kayo dito. Huwag mo kang iwan na ayusin ito. Muli sabihin na ayaw na. Pero pinag-isipan mo pa. Bakit sinabi Ba't lumayo ako ika'y malayo. Nakita practice ka? Kaya ang practice ko? Sige po. Si Pari. Nakapunta? Copyright na lang. Dito na po kami sa simbahan ng Angles. Malapit na po kami sa simbahan ng Angles. Mahina ng signal dito sa Angles. Yung mga nagtitinda ng case na cellphone, ganyan, mga gadget accessories. Wait lang, may sounds. Baka mga copyright tayo. Yan, malapit na po tayo sa ating naroroonan. Magpa-park po tayo.
Yan. Dito po tayo sa parking lot. Yan po, nag-aabang na po yung mga kasama natin. At tayo ay nakapark na. So guys, bakit na po ako Bagahe mo? Yan. Pwede mo na yan, bagahe mo? Hindi pa yan, sa Marty yan. Yeah. Kapati na bakit rin? Kapati na rin. Mamaya na. Ay, yung electric fan na lang muna dali. Ayusin muna natin yung sa itaas muna. Pati yung plastic. Pati yung plastic dali muna. Yan. Ano yung sarilang ano. Wait. Ay, paninahin mo po. Let's go. Ayan, papunta na po kami sa aming kinaroroonan. Yes. Hindi po kayo nagkakamali. Charot. Uy, hindi ko lang. Umawit na po kami. Ayan po. Dito na po kami sa shop. Hello. Yan, maya na lang po. Diba?